Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Anita. Nais ko lamang ibahagi po sa inyong channel ang aking karanasan patungkol sa aswang. Nangyari po ang aking kwento taong 1975 sa isang bayan sa Sorsogon. Hindi pa abot ng sibilisasyon ng aming lugar po noon. Probinsyang-probinsya ika nga. Kaya ang mga tao sa amin ay madaling maniwala po sa mga kakaibang nangyayari sa paligid. Hindi pa rin kasi uso ang modernisasyon di tulad po ngayon. Ibang-iba na ang panahon. Bagong mag-asawa pa lang po kami noon ni Omar at buntis ako sa aming unang anak. Ako yung babae na masasabi kong walang kaarte-arte noong araw. Noong wala pa kasi akong asawa ay nasanay ako sa mga gawaing bukid. Isa po ako sa pinakamalakas at pinakamadiskarting babae sa aming lugar. Mahusay ako sa mga gawaing panlalaki at di dumedepende sa lakas nila. Kaya nga maski buntis po ako ay hindi ako nagpapatulong sa aking asawa maski sa pagbubuhat o pag-iigib ng tubig na gagamitin sa palikuran o kaya naman ay panligo. Kuya Bari, sa balon pa lang kami sumasalok noon. Bit-bit ang isang balde na may lamang tubig nang may marinig akong boses ng isang lalaki na sumisigaw at tinatawag nito ang aking asawa. Nakita ko si Pablo na sumisigaw habang nakatingin sa akin. Panandalian kong ibinaba ang daladala kong timba bago ko siya tinignan pabalik. Mabilis namang lumabas mula sa loob ng aming bahay ang aking asawa na may mga bakas pa ng dumi sa buong katawan mula sa pagkakarpintero. May inaayos kasi itong mga gamit sa loob ng aming bahay. Dala rin niya ang kanyang gamit sa pagkukumpuni, tanda na hindi pa siya tuluyang natatapos. Tinanong nito kung ano ang kailangan ni Pablo. Ngumuso si Pablo sa direksyon ko na siya namang sinundan ng tingin ng aking asawa. Bumagsak ang pareho nilang tingin sa dala kong timba na nasa tabi ko lamang din. Pinagsabihan nito si Omar na wag daw akong pabayaang magbuhat ng mga mabibigat na bagay. Lumapit sa akin si Omar at siya na ang nagkusang magbuhat ng mga timbang may lamang tubig. Malumanay ang mga salita ni Omar habang pinagsasabihan ako na sana naman daw ay nagpapatulong ako sa kanya at magsabi kapag kinakailangan. Alalahanin daw namin ang anak naming dinadala ko. Sinabi ko naman sa kanya na ayos lang naman iyon dahil ehersisyo ko na lamang ang ginagawa kong pagkilos-kilos. Tugon ko habang hinihimas ang aking tiyan. Sinulyapan ko naman si Pablo na sa pagkakataong iyon ay may bahid ng irita ang mukha. Nakangiwi siya habang pinagmamasdan kami ng asawa ko. Kuya Bari, si Pablo ay kababata namin ni Omar. Sabay kaming lumaki sa baryo namin. Nauna siyang sumubok na manligaw sa akin pero hindi ko siya sinagot. Gwapo naman po si Pablo, matipuno at napakasipag din. Isa pa ay malambing at napakabait na lalaki. Pero hindi ko alam kung bakit hindi ko siya nagustuhan. Siguro nga dahil iyon sa may kakaibang nakatadhana para sa akin. Ang barkada niya na si Omar ang lihim kong nagugustuhan talaga noon. At iyon ang ipinagtapat kong dahilan kung bakit hindi kami pwede. Maayos naman siyang kausap. Hindi siya naging hadlang sa aming pag-iibigan ni Omar. Mas lalo pa nga siyang naging malapit sa amin at nanatiling isang kaibigan. Wala na si Pablo sa aming bakuran. Kumilos na ito pabalik sa kanilang kubo. Naiwan kaming mag-asawa.
Ngunit hindi pa man kami nagtatagal sa labas ay nakita namin si Aling Lita na galit ang mukha at mukhang pasugod sa bahay ni na Pablo. Tinanong siya ng asawa ko kung bakit ito mukhang Biyernes Santo at sinabi nitong susugurin daw niya si Lola Orang. Kuya Bari, si Aling Orang ay ang lola ni Pablo. Ito na ang nagpalaki sa kanya simula bata pa lamang siya sapagkat maaga itong naulila sa ina. Sa kasamaang palad, hindi maganda ang reputasyon ng matanda sa lugar namin sa kadahilanang nakilala ito sa lugar namin na isang aswang daw. Ayon sa mga kwento-kwento, hindi naman daw talaga aswang yung matanda kung hindi nahawahan lamang sa isang handaan noong minsang nakipiesta sa kamag-anak sa ibang baryo. Paano ba naman ay dating isang respetadong guro ito at naging principal pa ang nasabing matanda. Kaya marami ang nagulat nang mabalitang isa daw itong aswang. Simula noon, madalas mahuli si Aling Orang na sumisilip sa bintana ng mga kapitbahay niyang bagong panganak o kaya naman ay palaging nakabuntot sa mga buntis. Nanghihimas ng tiyan na para bang inuorasyonan. Mailap rin sa tao itong si Aling Orang. Madalas nagtatago ito sa dilim. May araw na rin itong namataang kumakain ng hilaw na karne ng manok sa ilog dito. Iyon ang mga panahon, ang kasagsagan ng pagkamatay at namamataang may wakwak na sa tiyan ang mga alagang hayop sa lugar namin. Sa huli, ang pahayag ni Pablo ay may diferensya sa utak ang kanyang lola. Kaya niya nagagawa ang mga bagay na iyon. At siyempre, hindi po iyon naging patok na dahilan sa aming mga kabaryo. Kaya hanggang ngayon, ang kilabot ay naroroon pa rin na madalas kapag may nawawalang alaga o nagkakasakit bigla ay naisisisi ito sa pamilya nila Pablo. Mabuti na nga lang sa akin ay tila ba wala siyang pakialam o marahil ay may nakakabit rin sa aking panangga na ipinagawa ko pa sa yumao kong lola na isang albularyo. Sumigaw si Aling Lita sa harapan ng kubo ng maglola. Pinipilit nitong palabasin ang matandang kapitbahay. Nagbabanta ito na susunugin ang kubo kapag hindi daw ito lumabas. Ilang sandali lamang ay lumabas na si Pablo na walang kahit na anong ekspresyon sa kanyang mukha. Blanko lamang, ngunit alam kong galit na ito. Sino nga bang hindi magagalit kung halos araw-araw na lamang ay pinagsususpetsahan ang kanyang lola? Sunod na lumabas ay si Aling Orang. Dala-dala ang kanyang tungkod. Hindi man lang siya nagpukol ng tingin sa mga taong nagkukumpulan sa hamba ng kanilang pintuan. Nakayuko lamang ito. Agad binantaan ng masasakit na salita ni Aling Lita ang kaawa-awang matanda. Sinabi nito na si Aling Orang lang daw ang bumati sa kanyang apo na noon ay namimilipit na sa sakit ng tiyan. Agad naman tinanong ni Pablo kung ano ang kailangan nito sa matanda. Nais palawayan ni Aling Lita ang pusod ng kanyang apo. Kuya Bari, ang paglaway sa pusod ay tila naging tradisyon at paniniwala dito sa amin. Bukod kasi sa pamamaraang iyon sa usog ay nagagamit na rin kung may aswang na bumati sa iyo. Karaniwan sa mga batang nabati ng masasamang elemento ay kinakabag, hindi makatulog at panay ang pag-iyak na siyang nararanasan nga ng apo nitong si Aling Lita. Agad namang sinabi ni Pablo sa kanyang lola na gawin na lamang ang gustong mangyari ng kanilang kapitbahay para daw matapos na ang gulo at ang pagbubunganga nito. Nais na raw niyang matulog kasi. Nagalit pa nga itong si Aling Lita sa sarkastikong sagot na iyon ng binata sa kanya.
Sa mga pagkakataong ganoon ay mas pinipili ni Pablo na wag nang pumatol sa mga mapanghusgang kapitbahay niya. Mas pinipili nitong manahimik na lamang. Hindi siya tumatanggi o sumasang-ayon sa mga naririnig na tsismis patungkol sa kanyang lola. Kaya naman, hindi ko rin magawang maniwala sa mga kumakalat na bali-balita dati. Naaawa po talaga ako sa matanda kahit papaano. Tunay nga namang wala kaming basihan para paratangan siya. Ngunit dahil sa pagtahan ng bata, dahil lamang sa paglaway dito sa pusod, ay muling nabuhay ang pagdududa sa amin. Hindi ko ipagkakailang pati kaming mag-asawa ay nagduda na rin. Isang araw, nagkaroon ng pista sa aming baryo. Nagkanya-kanya kami ng paghahanda. Bawat tahanan ay may kani-kanyang pagluluto ng mga pagkain. Nakaugalan kasi naming tuwing piyesta ay nagsasalo-salo kaming mga taga-baryo doon sa plaza. Nagbaon ako ng adobo samantalang si Aling Lita naman ay kare-kare ang kanyang inihanda. Hinintay naming lumabas ang maglola pero dahil walang lumalabas sa kubo nila simula pa nung umaga ay hindi na rin namin sila inabala pa. Naisip kong baka ayaw nang sumali dahil noong isang taon naubos ang mga dala naming pagkain pero ang baon ni Aling Orang ay hindi man lang nagalaw. Naging topiko sa handaan ang matanda. Natigil lamang ang pag-uusap-usap namin tungkol sa kanya nang may isa akong kababaryo na nagbalitang patay na raw si Aling Orang. Namataan daw itong bangkay na sa sariling higaan. Wala kaming kaalam-alam na habang nagsasaya pala kami sa plaza ay may nag-aagaw buhay na pala sa aming mga kapitbahay. Ang saya ay napalitan ng pagkabigla at ilang nalungkot din sa pagkawala noon ni Aling Orang. Sa edad na 84 ay namayapa na ang kinatatakutan at kinaiinisang aswang ng aming baryo. Agad naming pinuntahan ni Omar si Pablo. Kinamusta ito at nakiramay na rin. Nakita namin siyang nakaduyan sa ilalim ng punong kahoy sa gawing likuran ng kanilang bahay. Nilapitan namin siya at sinabi ang aming pakikiramay. May nakita kaming bagong tabon na lupa sa tabi niya. Naisip kaagad namin na marahil ay doon niya inilibing ang kanyang lola. Hindi na rin kasi namin nakita pa ang bangkay ng kanyang lola. Noong naroon na kami, hindi niya kami pinansin. Hindi rin siya sumagot. Parang kay lalim ng kanyang iniisip. Nakatulala lamang siya at sa malayo ito nakatingin. Kinalabit siya ng aking asawa at biniro na inaya niya itong makipag-inuman. Pero hindi man lang niya kami tinapunan ng tingin. Nagpasya na lamang kami umalis at inintindi na lamang ang kanyang pagdadalamhati. Ngunit bago pa kami makahakbang paalis ay nakita naming biglang sumama ang kanyang pakiramdam. Nakita naming nagsuka ito ng itim at malapot na laway. Agad siyang tumakbo papasok ng kanyang kubo ng mahimasmasan. Mula noon, di na namin nakita pang lumabas ang kababata ko, ni hindi siya nagsisindi ng kanyang lampara. Nag-alala kaming mag-asawa sa kalagayan niya. Iniisip naming marahil ay sobrang sakit sa kanya ang pagkawala ng kanyang abuela. Baka tinatalo na ito ng depresyon. Napag-usapan na rin namin ang naging buhay nilang maglola. Awa at simpatya na lamang ang naramdaman naming dalawa. Pero hindi nagtagal. Akala namin sa kamatayan ni Lola Orang ay matatapos na ang usaping aswang, pero nagkaroon ulit ng mainit na alingasngas. Si Pablo naman ang ipinagkakalat nilang aswang.
May nakakita daw dito na kumakain ng buhay na manok. Abay, matindi talaga ang chismis na iyon, Kuya Bari. Madaling kumalat at madami kaagad ang natakot kay Pablo. Sabi kasi ng mga tao ay mas nakakatakot ang bagong aswang. Opinyon naming mag-asawa, dapat masampulan ang mga taong nagpapakalat ng maling chismis at paninira sa buhay ng ibang tao. Gusto naming paniwalaang mag-asawa na gawa-gawang kwento lamang ang lahat ng tungkol sa kababata ko. Pero isang araw ay ako mismo ang nakasaksi sa katotohanan. Nang pumunta sa bukid ang aking asawa, ay pinuntahan ko si Pablo para dalhan ng kanyang maiuulam at kamustahin na rin siya. Nais ko ring silipin kung buhay pa ba ito. Pagsilip ko sa loob ay nakita kong may nakapatong na sariwang karne sa ibabaw ng kanyang lamesa. Nakapagtataka ang bagay na iyon dahil alam ko na hindi kumakain ng karne ang kaibigan ko. Halos gulay at isda lamang ang alam kong kinakain nito. Sa patuloy kong pagsilip mula sa maliit na butas ng kanyang pintuan, ay nakita ko siyang umupo sa tabi ng mesa at sinimulan niyang kainin ang sariwang karne ng manok. Sa takot ay dali-dali akong lumabas ng kanyang bakuran. Mabilis kong isinarado ang pintuan ng aming bahay sa takot na baka sumunod si Pablo. Mabuti na lamang at hindi naman ito sumunod. Nang dumating si Omar ay agad kong ikinuwento ang aking nasaksihan. Sinabi niyang huwag ko raw uulitin ang ginawa kong iyon sa pagpunta sa bahay ni Pablo, lalong-lalo na kapag mag-isa. Manahimik daw ako sa bahay. Nagtaka naman ako at hindi pag-aalala ang nahimigan ko sa kanyang boses, Kuya Bari, kung hindi selos. Dahil sa nangyaring iyon, naniwala na ako na aswang nga itong si Pablo. Lalo pat may naalala akong sabi ng lola ko noon na bago daw tuluyang mawalan ng buhay ang isang aswang ay kailangan niya ng tagapagmana ng kanyang itim na mutya. Sa hinala ng iilan sa aming mga katabing bahay, baka nga kay Pablo niya ipinasa ang pagiging aswang, sapagkat si Pablo na lamang ang nag-iisa niyang pamilya na maaaring mapag-iwanan. Nagkaroon ng kaguluhan sa aming barangay dahil sa pagkawala umano ng mga alagang hayop at isa lang ang sinisisi nila. Walang iba kung hindi si Pablo, ang bagong aswang. Pero wala namang makapagpatunay na siya nga ang may kagagawan ng mga nakawang iyon. Kaya walang magawa ang mga tao kung hindi ang katakutan lamang ang pababata ko. Hanggang sa isang gabi, naramdaman kong humihilab ang aking tiyan. Napakasakit ng tiyan ko na tila ba may humahalukay sa loob. Mukhang hindi nito nagustuhan ang nakain kong ginataang gabi. Sinubukan kong gisingin ang natutulog kong asawa para sana magpasama na pumunta ng palikuran. Pero mahimbing ito at hindi ko magising maski nakailang yugyug na ako sa kanyang katawan. Maya-maya ay muling humilab na naman ang aking tiyan. Yung bang parang may kung anong bagay na ginagalugad sa aking sikmura o kaya ay parang binubugbog ng dahan-dahan. Hindi ko na kaya pang pigilan ang pagtawag sa akin ng kalikasan. Kailangan ko na iyong ilabas upang guminhawa naman ang aking pakiramdam. Lumabas ako dahil ang banyo ng aming bahay ay nasa mismong labas, Kuya Bari. Iyon ay isang maliit na kubol na gawa lamang sa kawayan at may bubong na pawid. Nakahiwalay ito sa bahay namin. Madilim na paligid ang bumungad sa akin bukod sa umiilaw na kakaibang kulay na mata ng mga aso sa dilim. Malamig rin ang simoy ng hangin na humahaplo sa balat ng tahaking ko ang banyo. Tanging ang lampara lamang ang daladala kong nagsisilbing ilaw.
pansamantala ko munang inilabag iyon. Hinihila ko pa lamang pa ibaba ang aking salawal nang muling umalingaw-ngaw sa paligid ang alulong ng mga aso. Nangingilabot man ay isinawalang bahala ko muna iyon. Sa paniniwala kasi ng matatanda na kapag kaganoon daw ang mga aso ay wag na wag mong tatangkaying sasawayin dahil kapag ginawa mo daw iyon ay may kaakibat na masamang kapalit. Sa iba naman, kapag ka daw ganoon, nakakakita ng mga masasamang elemento ang mga aso. Kung ang yumao ko namang albularyong lola ang tatanungin nyo, mayroong bagong aswang. Kung anuman ang totoo sa mga iyon ay hindi ko na alam. Tapos na ako sa aking pag-ihi, ngunit hindi pa rin gumaganda ang aking pakiramdam. Kinabahan na ako dahil baka hindi na iyon simpleng pananakit lamang ng tiyan. Natakot ako dahil baka sumasakit iyon dahil sa aking pagbubuntis. Halos 3 buwan pa lamang iyon. Panayang himas ko sa aking puso na tiyan at maging sa aking balakang. Bigla akong napatingin sa itaas ng bubong nang makarinig ng mga kaluskos. Tumigil na sa pagtahol ang mga aso. Narinig kong parang may kinatatakutan ang mga ito at maya-maya ay tumakbo ito papalayo. Sa malayo na nanggagaling ang kanyang kahol. Naalarma naman ako nang gumalaw-galaw ang bubong na parang may naghahawi ng mga pawid. Hindi naman malakas ang hangin kaya alam kong may kakaiba sa paligid. Kung hindi hayop iyon, baka naman isang aswang. Agad akong kinilabutan sa isiping iyon. Tinapos ko na ang aking ginagawa sa loob ng palikuran at naghugas na. Nang maayos na ang aking itsura ay bigla akong napasigaw nang may narinig akong malakas na ungol na nanggagaling sa bubong. Mas naging agresibo ito sa pagkutkot. Tinawag ko ng tinawag ang aking asawa pero wala pa rin akong naririnig na tugon sa kanya. Naisip kong tumakbo na lamang palabas pero natatakot din ako dahil hindi ko naman alam kung ano ang nasa labas. Patuloy na humihilab sa sakit ang aking tiyan. Parang nararamdaman kong para akong nangihina. Ang atensyon ko sa mga oras na iyon ay nasa itaas ng bubong. Muli akong sumigaw kay Omar, ngunit gaya ng kanina, wala pa rin akong nakuhang sagot sa kanya. Kinabahan na ako. Lumabas ang malalaking butil ng pawis sa aking mukha. Dinampot ko ang lamparang daladala ko at inayos ko ang aking bestida at kinalma ang aking sarili. Maya-maya'y nawala ang kumukutkot sa itaas ng bubong. Nagdalawang isip ulit akong lumabas nang marinig na ang mga kaluskos na parang may naglalakad na tila paikot-ikot sa kinalalagyan ko. Naririnig ko pa ang mga naaapakan niyang tuyong dahon sa paligid. Nakiramdam ako sa buong paligid at muling napasigaw nang may dumapo ulit na mabigat na bagay sa itaas. Halos masira na ang bubungan. Mabilis akong napatingala, nanginig ang aking mga tuhod at hindi na ako makasigaw at hindi na ako makaalis sa aking pwesto. Natuod ako sa aking kinatatayuan. Litong-lito ako sa pagkakataong iyon kung ano ang aking gagawin. Halos magiba na ang pawid ng bubong sa mabigat na nilalang na nasa ibabaw ng bubong ng banyo. Kung hindi dahil sa tulong ng mga kawayan, marahil binagsakan na ako ng pawid. Mas lalo akong ginapangan ng takot nang muli nitong halukayin ang bubong. Matinis sa pandinig ko ang tunog ng kaluskos ng kanyang mga kuko. Napaiyak na ako. Gusto kong kumilos pero hindi talaga ako makagalaw. Para akong naging paralisado at ayaw na sumunod ng katawang ko sa iniutos ng aking utak. Gusto kong sumigaw pero wala nang lumalabas na boses sa aking bibig, Kuya Bari. Nabitawan ko na ang hawak-hawak kong lampara.
Mabilis ang mga sumunod na pangyayari. Kasabay ng pagbutas ng bubong ng banyo, ang pag-angat ko naman sa ere. Ang malansa at madulas na kamay at mahabang kuko ang humablot sa akin at sinusubukan itong iangat ako sa ere. Nagawa ko namang kumilos at kumawag-kawag para lang makawala sa kanyang pagkakahawak at nabitawan niya ako. Napaupo ako sa sahig, nakatingala sa bubong na noon ay lumaki na ang butas. Nang tuluyang magiba ang bubong, ay saka ko pa lamang malinaw na nakita ang naiibang figura ng nilalang na iyon na nasa itaas. Si Pablo yun! Siguradong sigurado ako! Bagamat namumula ang mga mata nito at mabalahibo ang katawan, ay nakilala ko pa rin siya. Para itong nasisiraan ng bait at hindi na makakilala. Pero hindi pa doon nagtapos ang hilakbot sa pagitan namin ni Pablo. Kitang-kita ko kung papaano lumandas ang mahaba niyang dila papunta sa aking tiyan. Sa pagkakataong iyon ay doon na ako nakasigaw ng pagkalakas-lakas. Doon nagising ang mga kapitbahay ko at maging ang asawa kong si Omar. Naabutan nila akong nakahandusay sa banyo at duguan ang ibabang bahagi. Agad akong binuhat ang aking asawa. Sa bakuran namin ay mabilis na naipon ang mga tao. May dala-dala silang mga gasera at mga itak. May iba pang ang may hawak ng buntot pagi. Agad naman nagbayanihan ng aking mga kapitbahay. Naghanap sila ng aking masasakyan para madala daw ako sa ospital. Panay ang tanong nila sa akin kung ano ang nangyari, pero sadyang nanghihina pa ako ng mga sandaling iyon, kaya hindi ko maikuwento sa kanila na inatake ako ng aswang na si Pablo. Isang malungkot na balita agad ang bumungad sa akin nang bumalik ang aking ulirat. Wala na ang sanggol sa aking sinapupunan. Iyak ako ng iyak noon, Kuya Bari. Sobrang sakit pala ang mamatayan ng sariling anak. Maski sanggol pa lamang iyon o dugo. Sabi nga ng iba ay napakalaki ng naging epekto nun sa pagsasama naming mag-asawa. Inakala kasi ng iba na aksidente ang nangyari sa akin. Sinisi ako ni Omar sa pagkamatay ng aming kauna-unahang anak. Hindi niya ako kayang unawain sa mga oras na iyon. Katigasan daw kasi ng ulo ko ang palagi kong pinapairal. Na akala ko ay kaya ko ang lahat. Pero alam kong hindi po totoo iyon. Alam ko ang bawat detalye ng mga pangyayari. Pagka-uwi namin sa bahay, saka ko pa lamang naikwento sa mga kapitbahay ko ang totoong nangyari sa pagitan namin ni Pablo. Galit na galit si Omar nang malaman na inatake ako ng aswang. Ganon din ang aming mga kapitbahay. Tama raw. Tama ang hinala ng lahat tungkol sa pagkatao ng maglola. Sabi nga ni Aling Lita, wala nang pinipili si Pablo. Malamang daw ay hindi na nito kaya pang kontrolin ang kanyang sarili sa pambibiktima dahil maski mga kaibigan nitong matalik ay hindi niya pinapatawad. Nang malaman nila ang tungkol sa bagay na iyon ay agad nilang pinuntahan ang kubo ni Pablo, Kuya Bari. Pero ayon sa iba naming kapitbahay, mula daw nang isinugod ako sa ospital ay hindi na nila nakita pa si Pablo na lumalabas ng bahay. Nang buksan nila ang pintuan nito ay wala na nga ito sa loob. Bumungad sa kanila ang nakasusulasok na amoy na galing sa mga nabubulok at inuuod na tira-tirang karne sa mesa at sa sahig. Nang masigurong wala na nga si Pablo ay tuluyan na ngang giniba at sinunog ang kubong iyon na tirahan ng mga aswang. Sinunog ito
para daw wala na itong balikan pa. Wala na po kaming naging balita pa kay Pablo pagkatapos ng pangyayaring iyon. Sa isip-isip ko, baka nagpakalayo-layo na ito dahil sa pagkalantad ng kanyang pagiging aswang. Minsan, naiisip ko kung ano nga ba ang nangyari sa kanya. Minsan ay nakakaramdam ako ng awa. Alam kong hindi niya ginusto ang nangyari sa kanya. Nasaan na kaya siya? Pero unti-unti ay nakalimutan na namin ang tungkol sa kanya, lalo pat mula nang umalis ito ay hindi na nagpakita sa baryo, ay naging maayos na ang lugar namin. Naging tahimik na rin ito. Nawala na ang mga alingas-ngas tungkol sa mga gumagala-galang aswang at wala na ring pumiperwisyo sa mga alaga naming hayop. Inayos na rin naming mag-asawa ang mga sarili namin at nagsimula ulit kami. Tinanggap na namin ang mga bagay na mahirap tanggapin at paniwalaan. Lumipas ang maraming taon. Nakabuo rin kami ng aming pamilya ni Omar. Nagkaroon kami ng 5 anak, Kuya Bari. Namuhay kami ng masaya at masagana sa kabila ng aming mga pinagdaanan. Laking pasasalamat ko po sa may kapal dahil tuluyan na nga kaming nakawala sa perwisyo ng mga aswang. Kuya Bari, dito ko na po tatapusin ang aking kwento. Sana po ay mapagbigyan niyo pong basahin din ito sa inyong channel sa mga darating na araw. More power po and God bless po sa lahat ng kasundong nakikinig ngayon. Lubos na gumagalang, Anita. Isang magandang araw po, Kuya Bari. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Isay. Nais ko lang ding magbahagi sa inyong channel ng kwentong ito. Itong kwentong ito ay nangyari sa aming probinsya. Sa aking pagkakatanda ay nasa 13 anyos pa lang ako noong maranasan ko po ito. Noong bata pa po ako, nahihilig ako sa pagkain ng siopaw. Kahit na pumuputok ang bali-balitang karne nga ng pusa ang ginagamit na palaman doon, ay hindi po ako naniniwala. Ang sarap kaya ng siopaw. Naku, hindi ako naniniwalang karne ng pusa ang ginagamit doon, no? Sabi ko pa sa aking sarili. Mas lalo pa akong nahilig sa pagkain ng nasabing pagkain noong dumating sa aming baryo si Mang Pepe. Madalas siyang nagluluto at saka naglalako ng siopaw na asado, kaya hindi ako bumibili sa iba. Alam mo ba, may nakakita kay Mang Pepe na pag-alagala daw, 12:00 ng hating gabi ha. Walang nakakaalam kung saan iyon patutungo, pero wala daw siya sa kanyang sarili nung mga oras na iyon. Sabi sa akin ng aking ama. Naku, tay naman, baka naman may hinahanap lang yung mamang iyon. Wika ko sa kanya. Marami pa akong mga kwentong narinig tungkol kay Mang Pepe, pero hindi ko iyon inisip pa at binaliwala lang. Para sa akin kasi, sinisiraan lang nila si Mang Pepe. Para sa akin kasi napakasarap ng siopaw na kanyang ibinebenta at iyon lang ang mahalaga sa akin. Naku, bahala na. Alam ko namang chismis lang iyon ng mga naiinggit kay Mang Pepe. Wika ko nang isang gabing nag-aabang ako sa kanyang pagdaan sa tapat ng bahay namin. Subalit, lumipas ang ilang oras. Hindi pa rin dumadaan ang nasabing mama. Nabagot na ako sa paghihintay sa kanya, kaya nagpa siya akong bumalik na lamang sa loob ng aming bahay. Ay nako, wala si Mang Pepe. Siguro may ibang inaasikaso lang yung taong iyon. Saad ko na lang sa aking sarili. Nagpa siya akong tumambay na lang sa aming sala. Naupo ako, nakinig ng radyo malapit sa bintana at saka inabangan na lang ang pagdaan ni Mang Pepe. Hindi ko namalayan ang oras
At nang tingnan ko ang aking relo, napailing na lang ako nang matantong malapit na palang mag-10 iyon ng gabi. Ay, mas mabuti pa sigurong pumasok na lang ako sa silid at nang makapagpahinga na. Pagkatayo ko po, Kuya Bari, napalingon ako sa bintana. Sa hindi ko inaasahan, may nasipat akong lalaki na naglalakad. Pinagmasdan ko iyong maigi na inaasahang si Mang Pepe iyon kahit madilim ang paligid. Parang si Mang Pepe yan ah. Saan kaya siya pupunta? Bagya kong sinara ang bintana para hindi niya ako makitang nakasilip doon. Pagkalipas ng ilang sandali, napailing na lang ako nang makita ko si Mang Pepe. Hindi mga siopaw ang daladala niya, kung hindi isang sakong walang laman. Hala, saan kaya pupunta yun? Tanong ko sa aking sarili. Sinundan ko lang siya ng tingin at nung tumapat siya sa may liwanag, napansin kong wala siyang tsinelas sa paa at parang wala rin sa ayos ang kanyang damit. Labis akong nagtaka dahil parang may kakaiba sa matandang naglalako ng siopaw. Noong hindi na siya abot ng aking paningin, nagpasya akong pumasok na lang sa aking silid at saka nagpahinga na. Ewan ko ba saan pa pupunta yung matandang yun? Parang kakaiba ha. Ay naku, matulog na lang kaya ako. Wika ko sa aking sarili at saka nagpahinga na sa aking higaan. Pinilit ko ang aking sarili na makatulog. Subalit kahit anong gawin ko ay hindi ko magawa ang antukin. Ilang ulit ako nagpapalit-palit ng aking posisyon. Ngunit hindi pa rin ako dinadalaw talaga ng antok. Sa kadahilanang iyon, nagpasya na lang akong bumangon at saka tumungo sa kusina upang uminom. Habang naglalakad ako patungo sa kusina, narinig kong tila umaalulong ang mga aso sa aming kapitbahay. Nakaramdam ako ng takot, kung kaya't mas binilisan ko pa ang aking pagtungo sa kusina. Pagdating ko doon ay agad akong uminom ng tubig. Subalit natigilan ako nang marinig kong parang papalapit ng papalapit sa amin ang mga alulong ng aso. Naku po, ano kaya yan? Tanong ko sa aking sarili. Lumapit ako sa bintana at saka dumungaw roon. Nakatingin lang ako sa daanan. Patuloy lang ang pag-alulong ng mga aso. Ngunit wala naman ako nakikitang mga aso. Saan kaya nagmumula iyon? Tanong ko lang sa aking sarili. Habang patagal ng patagal ang aking pag-aantabay, nakakaramdam na ako ng pangingilabot. Hindi ko maintindihan kung ano ang dahilan noon, Kuya Bari. Nang walang ano-ano, bigla kong nakita si Mang Pepe at may daladala itong sako. Napaisip ako. Ano kaya yung posibleng laman ng sakong daladala niya? Tanong ko lang sa aking sarili. Tila nabibigatan kasi si Mang Pepe at pinipilit niya pa ring makahakbang. Kitang-kita kong nagmamadali si Mang Pepe at panay ang linga niya sa mga kabahayan. Natakot ako sa aking mga nakita, kung kaya't nagpasya akong bumalik sa aking silid. Habang nakahiga ako ay napapaisip pa rin ako. Ano ang dala niya doon sa sakong iyon? At parang tila balisa si Mang Pepe. Sa kaiisip ko, napagod ako siguro, Kuya Bari, kung kaya't dinalaw ako ng antok at nakatulog ako. Kinabukasan, nakita ko si Mang Pepe na patungo sa bayan. Kaya nilapitan ko siya at saka tinanong, "Magandang umaga po, Mang Pepe. Maglalako po ba kayo mamaya ng siopaw? Kasi po kagabi inaabangan ko po kayo hindi naman po kayo dumaan."
Tinitingnan ko siya nang mula ulo hanggang paa, ngunit wala naman akong nakitang kakaiba sa nasabing mama. Napangiti siya sa akin at saka nagwika. Oo, marami akong siopaw na ilalako mamaya. Sige, abangan mo ko ha. Mas lalong sumarap iyon. Tugon sa akin ni Mang Pepe, ngunit hindi iyon makatingin sa akin ng diretsahan. Napakunot noo ako sa sinabi niya. Mang Pepe, ano pong ibig niyong sabihin? Hindi ko naiwasang magtaka dahil parang may malalim na kahulugan ang nasabi ng lalaki sa akin. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Ngumisi lang sa akin si Mang Pepe at saka muling nagsalita. Basta, malalaman mo mamayang gabi iha. Basta antabayanan mo lang ako. Sabi niya, saka naglakad na, paalis. Noong makalayo na siya, lumingon siya sa akin at saka parang asong ulol na napangiti. Sa hindi ko malamang dahilan, Kuya Bari, nakaramdam ako ng takot dahil sa kanyang sinabi at paraan ng kanyang pagkakawika ng mga katagang iyon. Kinakabahan man ako pero parang na-excite ako sa sinabi niya. Siguro nga masinarapan pa niya ang sahog ng kanyang siopaw. Kung kaya't kagaya nga ng sinabi ni Mang Pepe, naghintay ako sa kanya. Pagkatapos kong gawin ang aking mga takdang aralin, ay kaagad akong pumuesto sa labas ng bahay namin. Makaraan lang ang ilang sandali. Dumating na si Mang Pepe at may dala siyang siopaw asado na kanyang ipinangako sa akin. O iha, ito. Tikman mo ito. Mas masarap yan dahil mahal ang karning inilagay ko rito. Sabi niya. Habang sinasabi niya ang mga katagang iyon, napatitig ako sa kanya. Napakusot ako ng aking mga mata noong makita kong nagbabaga ang kanyang mga mata. At parang naglalaway din ito. Mang Pepe? Kinakabahang sabi ko. Pagkabayad ko sa kanya, ay dali-dali na akong bumalik sa loob ng bahay namin. Ano bang nangyari kay Mang Pepe? Ano yung nakita ko? Namamalik-mata ba ako? Tanong ko lang sa aking sarili. Muli ko pa siyang nilingon at mas lalo akong kinilabutan noong makita kong nakatitig pa rin iyon sa akin. Noong mga panahong iyon, Kuya Bari, nagpasya na akong tawagin ang aking mga magulang. Paulit-ulit ang pagtawag ko sa kanila at napabuntong hininga na lang ako nung marinig nila ako. Dali-dali akong sumilip sa bintana at nilingon ko ang nagbebenta ng siopaw. At napakunot noo ako, Kuya Bari, nang hindi ko na siya nakita pa. Sinilip ko pa siya sa pinto pero wala na siya. Saan kaya nagpunta yun? Tanong ko sa aking sarili. Noong matanto kong wala na si Mang Pepe, tiningnan ko ang kanyang siopaw. Inamoy-amoy ko iyon at napadila pa ako sa aking bibig dahil parang mas mabango yun kaysa sa dati. O anak, ano bang dahilan at napatawag ka? Tanong sa akin ng aking ama. Nilingon ko sila at saka ipinakita ang siopaw na nabili ko kay Mang Pepe. Kita ko ang pagmulagat ng mga mata ng aking ina kaya tinanong ko siya, Nay, bakit po? Ang mamang iyon. Ang sabi-sabi, bantog daw na aswang sa kanilang lugar. Ang siopaw niyang binenta ay sinasahogan daw niya ng karni ng tao, sabi ng aking ina. Akin na yung siopaw na yan. Tingnan natin kung ano ang isinahog ng matandang iyon sa siopaw na iyan. Seryosong sabi ng aking ama. Pero itay, siopaw lang to. Masarap oh, tinan mo, ang amoy masarap.
Naguguluhang sabi ko sa aking ama. Noong mga sandaling iyon ay hindi ako pinansin ng aking ama. Kumuha ang aking ama ng kalamansi. Binusisi namin ang nasabing siopaw hanggang sa lumabas ang palaman noon. Sige, ito na. Tingnan natin kung ano ang karning ito, sabi ng aking ama. Nagtataka naman ako sa aking ama kung ano ang gagawin niya sa kalamansing iyon. Ang alam ko, sauce ang ilalagay dapat sa siopaw para mas masarap kainin. Ngunit iba ang ginawa niya. Tiningnang maigi ng aking ama ang karning naroroon at saka walang pagdadalawang isip na pinigaan ng katas ng kalamansi ang karni ng siopaw. Napatitig kami sa siopaw hanggang sa makita naming unti-unti iyong nagbago. Ano nangyari sa siopaw? Tanong ng aking ina. Napayakap na lang ako sa aking ina at nagwika ng, ano nangyari? Tingnan mo, parang nagbabago ang karni ng siopaw. Sabi ko. Ilang sandali pa, nakita kong bumubula ang siopaw na iyon. Kinusot ko pa ang aking mga mata, Kuya Bari, at siniguradong hindi ako pinaglalaroan ng aking paningin. Mas lalo lang akong natakot nang makita ko ang isang mata ng tao. Sa takot ko ay naibato ko ang siopaw sa sahig, kung kaya bumuka ang siopaw at natapon ang laman. Tumambad sa amin ang isang daliri ng tao. Walang ya ang pepeng iyon. Hindi nga nagkakamali ang mga tao dito sa atin. Aswang ang matandang iyon. Bulalas ng aking ama. Magkahalong pandidiri at takot ang aking nararamdaman dahil sa nasaksihan kong iyon, Kuya Bari. Winalis ng aking ina at inilagay sa daspan, saka ito ibinaon sa lupa. Humanda ka, aswang ka. Kapag ka dumaan ka sa tapat ng bahay namin, bubutasin ko ang lalamunan mo. Seryosong sabi ng aking ama. Hindi kami nakatulog ng gabing iyon, lalong-lalo na ako, Kuya Bari. Iniisip ko kasi, ano kaya ang nangyari sa akin kung sakaling nakain ko ang siopaw na iyon? Totoo kayang aswang si Mang Pepe? Kinabukasan, habang nagwawalis ako sa may bakuran namin, ay napansin kong may paparating na isang lalaki. Nabitawan ko ang walis na hawak-hawak ko noong napagtanto kong si Mang Pepe pala iyon. Lumapit itong nakangiti sa akin at nagtanong, "Ano, iha? Nagustuhan mo ba yung siopaw na dinala ko sa iyo kagabi?" Pagkasabi niya noon ay may biglang humiyaw sa bintana namin. "Walang ya ka, Pepe. Aswang ka. Gusto mo pa talaga kaming yang gawin sa siopaw mo, ha? Humanda ka at magtutuos tayo." Galit na sambit ng aking ama. Natakot ako, Kuya Bari, kung kaya't napatakbo ako. Sa paglabas ng aking ama ay may daladala itong itak at handang itaga ito kay Mang Pepe. Ngunit naging mabilis ang pagkilos ng matanda, kung kaya't hindi na ito nag-atubili at umalis kaagad at tumakbo papalayo. Hinabol pa ito ng aking ama at bigla na lang daw naglaho sa kakahuyan. Umuwing galit na galit pa rin ang aking ama at nagwika, "Subukan mo lang bumalik at totodasin talaga kita, Pepe." Magmula noon ay hindi na namataan pa si Mang Pepe. Totoo nga ang haka-haka na isang bantog na aswang pala ang nasabing matanda. Ayon pa sa iba, ay galing daw ito sa isang probinsya na hindi ko na lang babanggitin, Kuya Bari, na kung saan marami daw lahing aswang doon. Nakakakilabot alalahanin ang nangyari sa akin noon, Kuya Bari. Pero hindi naman po naalis sa akin ang pagkain ng siopaw. Siyempre,
Sa ngayon po ay sigurado na ako sa aking binibilhan. Magpahanggang ngayon naman ay paborito ko pa rin ang asadong siopaw. Ngunit hindi ko pa rin malimut-limutan ang naging karanasan ko nang minsang nakatagpo ako ng isang tindero na aswang na nagtitinda ng asadong siopaw. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari. Salamat po ng marami. God bless po sa inyo at lagi po kayong mag-iingat. Lubos na gumagalang, Isay. Isang magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta na po, Kuya Bari? Itago mo na lang po ako sa pangalang Buboy. Unang araw ko pa lang sa inuupahan kong bahay dito sa Pampanga, nakaranas na kaagad ako ng kakaiba. Dito kasi ako nadestino sa inaplayan kong trabaho. Medyo napalayo po ako tuloy sa mga magulang kong nasa Maynila. Pero dahil pahirap ang maghanap ng trabaho, tinanggap ko na ang pagkakataong ito. Medyo nanibago ako noong unang salta ko pa lang sa Pampanga. Napakatahimik kasi dito, Kuya Bari. Puro boses lang ng mga batang naglalaro sa labas ang naririnig ko tuwing umaga. Tapos may kaunti ring ingay mula sa mga nagdadaan ng tricycle. Ganoon lang. Ngunit pagsapit po ng gabi, doon ako nabibingi sa labis na katahimikan. Hindi gaya sa tirahan namin sa Caloocan na araw man o gabi ay laging maingay dahil nakagitna kami sa pampublikong lugar na dinadaanan ng maraming sasakyan at bus. Bukod pa riyan, yung malalakas na tugtugan ng vendor ng mga pirated CD sa tabi-tabi. Damang-dama ko talaga yung labis na pagbabago. Ngunit ganun pa man, wala rin akong karapatang magreklamo alang-alang sa trabaho. Isa nga pala akong factory worker dito sa Pampanga. Dito ako dinala ng aking kapalaran at ng agency na inaplayan ko. Gaya po ng nabanggit ko kanina, Kuya Bari, sa unang araw ko pa lang dito ay may nangyari ng kakaiba. Matutulog na dapat ako dahil maaga pa ang pasok ko bukas. Ngunit hindi pa man ako nakakahiga sa kama ko. Bigla akong ginulat ng kalabog na nagmumula sa bubong. Akala ko may bulalakaw nang bumagsak doon dahil sa sobrang lakas talaga ng ingay. Napatayo tuloy ako at nakiramdam. Nagbabalak pa nga akong lumabas ng bahay upang sumilip sa taas, ngunit nagdadalawang isip lang ako. Baka kasi hindi ko magustuhan ang makikita ko roon. Pagkatapos ng kalabog na iyon, narinig ko pa itong gumugulong pababa sa lupa. Tapos ay tila tumakbo ito palayo. Doon lang nahinto ang kakaibang ingay. Muling nanumbalik ang nakabibinging katahimikan sa paligid. Ako naman, nanatili pa ring nakatayo sa mga sandaling iyon. Ilang minuto akong nakatayo at nakikiramdam. Ngayon ko lang napagtanto na hindi pala ako sanay mag-isa sa ganitong katahimik na lugar. Akala ko makakaya kong mamuhay sa tahimik, ngunit baka ito pa ang pumatay sa akin sa sobrang takot. Makalipas ang ilang minuto, unti-unti na rin akong nakaramdam ng antok. Ngunit makalipas ulit ng ilang sandali, muli na naman akong nakarinig ng ingay mula sa labas. Tila isa itong tao na humihinga ng malalim sa isang mikropono. Napakalakas kasi ng pagbuga nito ng hininga.
Habang tumatagal ay papalapit ng papalapit iyon sa bintana ng kwarto ko. Nagsimula na akong mangilabot. Mabilis akong nagbalot ng kumot. Ni hindi ko magawang lingunin ang bintana dahil baka hindi ko magugustuhan ang maaari kong makita roon. Basta't ipinikit ko na lang ang aking mga mata at tahimik na nakikiramdam sa paligid. Ilang sandali pa, biglang may naramdaman akong humagis sa aking paahan. Doon na ako nagulat at bahagyang napasigaw. Pagkatanggal ko ng kumot sa katawan ko ay hindi ko sadyang napalingon sa bintana. Nakita ko roon ang isang itim na nilalang na mayroong mapupula at nanlalaking mga mata. Mabilis din siyang nawala sa paningin ko noong magkatinginan kami. Tumakbo siya palayo. Hindi ko na siya tinangkang silipin pa roon at sundan ng tingin. Sa halip ay sinulyapan ko na lamang kung ano ang ibinato niya sa paanan ko. Isang maliit na bato iyon na kulay ginto. Pinulot ko ito at pinagmasdang mabuti, Kuya Bari. Hindi ako maaaring magkamali. Ginto nga iyon. Isang tunay na ginto. Upang makasiguro, ipinasuri ko pa nga iyon sa isang kakilala kong kolektor na si Mang Alan. Ito ang nagkumpirma na isang nga itong tunay na ginto at may kaunting halaga rin kahit papaano. Binili niya iyon sa akin ng 10,000. Hindi ko na tinanggihan dahil bukod sa wala akong alam sa tamang pagpipresyo sa mga ginto, ay pera lang din ang habol ko sa mga oras na iyon. Tuwang-tuwa ako sa pangalawang araw ko roon dahil tiba-tiba ako sa salapi. Siguro po, Kuya Bari, sa panahon ngayon, kaunti na lang ang 10,000. Ngunit noong kapanahunan ko, sadyang napakalaki po nito. Halos milyonaryo na ang tingin sa iyo ng mga tao kapag meron ka nito. Sa katunayan nga, hindi ko ito sinabi sa mga magulang ko. Sinulo ko po ang 10,000 iyon. Ngunit ganun pa man, nagtataka pa rin ako kung ano kaya ang ibig sabihin ng nilalang na iyon sa pagbato niya sa akin ng ginto. May ipinahiwatig ba ito? O may ibang kahulugan? Nakalimutan ko rin iyon kinabukasan nang ako'y pumasok na sa aking trabaho. Pag-uwi ko naman ng hapong iyon, dala-dala ko ang ilan sa mga gym equipment na binili ko sa tindahan, gaya ng maliliit na dumbbell at ilang mga gamit pang-home workout. Kahit abala ako sa trabaho ko, nais ko pa ring bigyan ng oras ang sarili ko upang magpaganda ng katawan. Dati ko na po kasi itong ginagawa, Kuya Bari. Nahinto nga lang mula nang maging abala ako sa totoong buhay sa labas. At ngayong mag-isa lang ako dito sa aking inuupahan, naisip kong ito ang gawin kong pagkakaabalahan tuwing nasa bahay na ako at kapag walang pasok. Nang sa ganoon ay magkaroon din ako ng dahilan na manatili rito at hindi na umuwi pa sa amin tuwing Sabado at Linggo. Dagdag gastos lang kasi yun. Nang sumunod na gabi, muli akong nabulabog sa ingay na narinig ko sa bubong. Parang may isang dambuhalang nilalang na lumundag na naman doon. At ganoon na naman kalakas ang ingay na nilikha nito. Parang mawawasak ang bubong ng bahay. Napatayo ako at muling nakiramdam. Narinig ko itong bumaba muli, ngunit sa pagkakataong iyon ay sa harap naman ng pinto ko sa sala. Hindi ko na binalak na lumabas o sumilip man lang.
Patuloy lang akong nakikiramdam sa kung ano ang gagawin nito. Ngunit makalipas din ng ilang sandali, narinig ko itong tumakbo papalayo. Doon pa lang ako napanatag. Ngunit sa kabilang banda, parang gusto ko pa rin sumilip sa labas kung ano ang ginagawa nito sa harap ng pintuan ko. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Ngunit sa tuwing makikita ko ang napakadilim na tanawin sa bintana, napanghihinaan ako ng loob. Kaya naisipan kong ipagpabukas na lang ang pagsilip doon. Pagsapit naman ng madaling araw, bagamat may kaunting dilim pa rin sa paligid, ay dinig ko na ang mga tumitilaok na manok, ang tunog ng kampana sa simbahan, pati na rin ang mga nagdadaanang tricycle. Doon lumalakas ang loob ko upang bumangon at sumilip sa harap ng pintuan sa sala. Ganoon na lamang ang pagkagulat ko nang makakita ako roon ng isang bato na kulay ginto, gaya noong nakaraan. Ang pinagkaiba lang ay mas malaki ito at mas makintab. Gaya ng ginawa ko noong una, pinasuri ko ulit ito sa kakilala kong kolektor pagkatapos ng trabaho ko. Siya mismo ang nagkumpirma sa akin na malaki rin ang halaga nito. Nagawa ko itong ibenta sa kanya ng 50,000. Kakaiba raw kasi ang hugis ng batong ito. Marami raw itong magagawa roon. Tiba-tiba na naman ako, Kuya Bari, sa pera pagka-uwi ko ng bahay. Sa sobrang dami po nito, hindi ko na alam kung papaano ko gagastusin. Kinabukasan, naisipan kong ilagay ang kalahati sa bangko, habang ang kalahati naman ay itinabi ko sa pitaka para maging panggastos at pambili ng luho. Nang sumunod na araw ay wala akong pasok. Kaya naman bumili muli ako ng mga bagong gym equipment na gagamitin ko sa bahay. Sa 2 araw na wala akong pasok ay binabad ko ang aking sarili sa pag-workout para maibalik ang dating maskulado kong katawan. Hubad ang pangibabaw kong katawan habang isang manipis na shorts naman ang tangi kong suot sa pag-ehersisyo. Nasa harap ko naman ang isang salamin para makita ko ng diretso doon ang progress na nagagawa ko sa bawat araw. Sa kalagitnaan ng aking pag-ehersisyo, napasulyap ako sa bintana. Nakakita ako roon ng isang matangkad na taong tila may kulurete sa mata. Kulot ang buhok at malalim ang pagkakatitig sa akin. Halatang nagulat ito nang magkatinginan kami, kaya umalis din ito kaagad. Sinubukan ko itong lapitan at silipin sa bintana, ngunit hindi ko na ito nakita pa. Napakabilis nitong nawala. Ni hindi ko alam kung saan ito dumaan para mawala ito ng ganoong kabilis sa paligid. Napaisip tuloy ako kung sino iyon. Akala ko nung una, nagkataon lang iyon. Ngunit makalipas ang ilang araw, napapadalas na ang pagsilip ng taong iyon sa bintana ng kwarto ko. Ewan ko ba, Kuya Bari, pero tila may kakaiba sa kanya. Tuwing may damit kasi akong suot, hindi ko siya nakikita. Ngunit tuwing maghuhubad ako ng pang-ibabaw upang mag-workout, doon siya madalas nahuhuling sumisilip sa bintana ko. Binubusuhan ba niya ako?
Bukod sa kanya, ang isa pang bumabagabag sa akin ay ang kakaibang nilalang na laging tumatalon sa bubong ko at nag-iiwan ng ginto sa harap ng pinto o di kaya'y ibinabato mismo sa bintana ko. Sa dami ng katanungan sa aking isipan, napilitan na akong ikwento ito sa mga bagong kakilala ko roon. Kabilang na si Aling Nena na may-ari ng karinderyang madalas kong kinakainan doon bago ako umuwi. Siya mismo ang nagbabanggit sa akin na mag-ingat daw ako sa taong iyon. Matagal na raw iyong gumagala rito at naghahanap ng mga lalaking matitipuhan nito. Hindi lang daw ako ang naging biktima nito noon. May iba raw na nauna sa akin, ngunit sa kasamaang palad, patay na raw sila ngayon. Nangilabot ako sa sinabi niya at mas lalo pa akong nasindak sa mga sumunod niyang ibinunyag. Ang bakla raw na palaging namboboso sa akin ay isang aswang na gumagala rito. Kapag may natipuhan daw itong magandang lalaki, hinahagisan daw niya talaga ito ng ginto sa gabi. At oras na tanggapin daw iyon ng mga biktima. Unti-unti silang manghihina. Hihigupin nito ang lakas nila hanggang sa darating ang araw na hindi na sila makakabangon pa. Iyon ang pagkakataon na hinihintay ng aswang upang mas madali nitong madukot at makuha ang lamang loob ng kung sino mang lalaking nahulog sa mga gintong bato na ipinangbibitag nito. Habang hindi pa raw ako nakakaramdam ng panghihina, huwag na raw akong tumanggap ng anumang ginto mula sa kanya. Oras na makatagpo raw ako, agad ko raw iyon sunugin. Pero di ba po hindi naman nasusunog ang ginto? Tanong ko kay Aling Nena. Oo, hindi nga. Pero oras na itapat mo sa apoy ang gintong binigay niya, siya ang masusunog doon at hindi ang mismong ginto. Ang paraan lang para mawala ang kapit niya sa iyo ay sunugin mo ang susunod ng gintong ibibigay niya sa iyo. Oras na gawin mo iyon, masasaktan siya at magkakasakit ng ilang araw. Doon ka lang niya titigilan at maghahanap panigurado ng panibagong biktima. Mahabang salaysayin sa akin ni Aling Nena. Naggulat ako, Kuya Bari, sa mga natuklasan ko. Sinunod ko naman lahat ng mga sinabi sa akin ni Aling Nena. Nang sumunod na gabi nga ay hinintay ko siyang dumalaw sa bahay ko. Tulad ng dati, naririnig ko siyang umaakyat sa bubong. Lumilikha ng ingay at naglilibot sa harap ng bahay ko. Kinabukasan, nakatagpo muli ako ng ginto sa harap ng pintuan ko. Kung kaya gaya ng sinabi sa akin ni Aling Nena, sinunog ko iyon sa basurahan. At mula noon, hindi na nga nagpakita o bumalik sa tahanan ko ang aswang na iyon. Mukhang nawala na ang kapit niya sa akin. Ngunit nag-alala ako, Kuya Bari, sa binentahan ko ng ginto. Naisip kong hindi kaya madamay siya dahil sa kanya ko ibinenta. Kung kaya't pinuntahan ko po si Mang Alan. Pagkarating ko sa kanila ay nabalitaan kong may malubha daw na sakit ito at dinala na sa Maynila upang ipagamot. Nabigla ako sa nabalitaan ko mula sa kanyang kasama sa bahay. Nag-guilty naman ako sa nangyari, ngunit hindi ko naman iyon sinasadya. Magmula noon, hindi na po ako pinaramdaman pa ng aswang na iyon. Wala na ring ginto akong napupulot. Napagdesisyonan ko ring ibenta lahat ng gym equipment na binili ko. Naisip ko lang kasi naggaling iyon sa aswang at ayokong maalala pa iyon. Sa takot ko, Kuya Bari, sa lugar na iyon, ay nilisan ko na ito at bumalik na lang sa Caloocan.
mas mabuting nakasisiguro ako kaysa naman mabiktima ako ng aswang. Hanggang dito na lang po ang aking hindi malimut-limutang kwento, Kuya Bari. Salamat po ng marami at magandang araw po sa lahat ng nakikinig. Lubos na gumagalang, Buboy. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.